Si Nicodemus may sunod. Gusto ba siya? Panahon na niya ito kang Nicodemus. Gabi Gabi! Ano hindi may sunod? Si Nicodemus, talawan. No, mahal siya nga, i-criticize nga sa mga tao. Labi na sa iyang pagkaya sa brando. But this young ruler may sunod come to Jesus in a broad daylight adlaw. O, utong-tutok may sunod. No, makita sa dagang tao. So, ito masabda may sunod, he is sincere. When it comes to Jesus may sunod, asking kung saan niya nga makabot ang kinabuhing dayan. Now, 6. He was very much in earnest. Umining may sulan, no, nga ninghangyo gid siya sa ngadto sa Ginoo in earnest way, no, nga makatuna niya kung saan gyud nga makabot niya ang eternal life, no? Not half-hearted seeker, but a diligent seeker. No, masabdan may sulan, he inquire kung saan niya nga mabatunan ang kinabuhing dayon. Now, 7. He was humble and reverent. Now, kung takano ito sa kailangan na isulan, in Mark 10, no, sa lahat po nga record na isulan, how this young ruler approached Jesus, kung yun sa pag-approach na isulan, no? This come out na isulan na, we are told nga, he kneeled to him. Meaning ko sa isulan, niluhod niya, young ruler na isulan, nga ito ang kuning Jesus. So, mula ito ang isulan, humble and reverent approach. No? Niyato siya ng kuning Jesus, at he kneeled. Notice nagsulat, this person nagsulat, a ruler, a member of Sanhedrin. Doon ay high status sa katalingban. O nga, ay sulat natong tanaw, ay sulat, Jesus is level by sulat. Asa siya nag-gianak by sulat? No? Sa Bethlehem. Sa pamanimalay, yung Jose ni Maria. No? Usa man sila may sulat. Sa katalingban, ilang status? Pobre! Di ba? But this young ruler is not rich. Kneel! No? Niluhon may sunan. Nga ito ang inusos. No? How wonderful may sunan. Iyang i-recognize sa tagulingon. No? Nagpa-abuse siya may sunan. No? To seek, to iman. No? Labi na ang itong paswari yun sa eternal life. No? So, hindi basta-basta. No? He acted differently may sunan. Among his colleagues may sunan. No? Siya rin nagkahimo ato, nga niyatos adlaw tutok. Nga niluhod ba yun may sunan? Now, last may sunan. Nga ito mabantayan ni Sugilanan na isunan. He come inquiring the way of salvation. Now, notice the word inquiring. So, kung mag-isco tag-inquire may sunan, nalingkaw mo siya na magkakon. No? So, yun rin. What good thing shall I do that I may have eternal life? Isa may akong buhaton nga maayo o nga makapot na ko ang kinabuhing dayon. So, muna yung iyang gipangutana may sunan. And sometimes, we need to inquire. No? Muna yan ang tamo na ito may sunan. Hindi pa naman ang ganun natin simple may sunan. Because we inquire. Kung saan na ito, mabat na ang kalawasan. Hindi mga pwede nga narang sa kalibutan, magsuri-suri. Nga, paluwas na ka. We need nga mo inquire, may sunan, mukakon. Mahibalo. Kung unsaon na ito, nga maluwas ang itong kahintang nga makakasala. And this is how this person may sunan. Ay ang gihimo. Nga maluwas siya may sunan, gikan sa kahintang niya may sunan. So mga po siya may sunan ang naitabo sa Sugilano. But what happened may sunan? No, ato makita ka po sa gihimo, ang unang nga mga Sugilano may sunan. But later on, sa last part ng story may sunan, in verse 22, gusto may natabo? Ha? Gusto may response niya, may sunod sa diyan, gisay-sayo na siya, ni Jesus, kung sa iyang buhaton, at madawat niya ang eternal life, nung ituwag ng tawana, may sunod, as one of his disciple, unta, nga to sa Ginoo. No? Gusto may iyang gihimo, may sunod, he went grieving. No? In verse 20, sa upang mga uban may sunod, masulupon siyang nimbiya. Sa Sugilanon may sunan ng itabo. Kung sa manay na itabo may sunan. Kaya nung nasubo naman siya may sunan. Una, positibo. At makita na maayon yun ang iyang approach. No? Isog pa siya ng gatong ng Jesus. No? Wala siya ipakisang na ubaliya ng niya ng storya. I-criticize pa siya. Pero what happened?
No? Ning-uli siya nga masulubon. Ning-uli siya sa iyang balay. Nga nasubo. Sa may hinungdan na yung sunan? Na? Ang problema ng sunan, ato ning tawgon o domesticated spirituality. Kung mag-isgot ang domesticated ng sunan, sa mani? Domestics. Raised and born. Born and raised ng sunan, di ba? No? Nahimugso, grace ng sunan. Yung mahimong Kristiyano. Mali problema ng sunan. No? So, ato makita ng sunan, this person may sunan inherited everything. He's a rich young ruler may sunan. Rich na siya sa daan sa pamatanon pa siya may sunan. Now, in the time of years may sunan, dili ka basta-basta ka mahimong dato. Except, kung doon na kay pamilya nga dato. No? Dili ka makahimo sa pag-birth up sa imong ranggo sa status sa kinabuhi, nga mo dato ka may sunan. No? Doon na kay pamilya nga dato. So, he inherited everything. Wealth, character, religion, piety. Umus ko tag-piety ng sunan. No? Muna ang iyang pag-seryoso nga pag-tanaw ng sunan. No? Sa religion. No? So, muna siya, o sa seryoso nga sunan. No? In the estimation of religious people today, he will be a most exemplary character. So, kung makita ng sunan nga,